Brad. Sa gate. May gulat yata doon sa ato sa ano, sa dyan banda sa unahan. Sasabihin lang ni Brad kung saan banda. Baik. Baik, primo. Pasok namin ng Subic, mga kapatid.
Kagayunsan lugar. Ha? Kagayunsan view. Hoy, Ruben! Huwag mo na ni Primo dyan magkabali! Huwag mo na ni Primo dyan magkabali! Dupal. Isa British na!
like a test that I fail, so depressed.